Parang may gumagalaw. Meron, no? Malaki na. Masa lang kabuka. Bay naman, no? Malaki na. Yan, no? Guys, oh. Meron. Guys, meron, no? Malaki na naman, no? Tatlo guys. Ito na, nag-aragway na. Meron dalawa, tatlo guys. Ito yung isang trap ko. Nakasangat. Nakasangat na, oh. Si Ilo yung nagpandaw nito guys. Ito pala yung sinasabi niya kanina na may huli daw. Yun guys, magandang hapon sa inyong lahat. May papandawin na naman tayo ngayon. 19 trap yung papandawin ko. Tsaka may kasama tayong bata, yung kasama na naman natin. Nandun na siya sa una, no? Bali, tig-isa kaming bangka. Sana certain tayo ngayon. Pasado alas 5 na. Pa-high tide pa. So yan mga idol, salamat sa patuloy niyong pagsuporta sa aking munting channel. Niresbakan ko yung spot kahapon kung saan tayo naka-jackpot. Niresbakan natin. So may nag-comment pala mga idol na pabalik-balik lang daw yung vlog natin kasi yung suot natin na damit pabalik-balik lang daw. May nambas na sa atin mga idol. Okay lang yan. Ang importante mahalaga. Ang importante masaya tayo sa ginagawa natin. At wala tayong inaapakang tao pala. Yung kasama natin, no? Malapit na kami sa spot mga idol. Magandang spot, mga spot dito. May dala pala kaming flashlight, tig-isa. Kasi sigurado na maabutan talaga kami dito ng dilim. Sana certain tayo ngayon. So shout out pala sa nambas sa atin. Okay lang yan. Ang importante nag-comment siya. Nag-comment siya mga idol, 2 beses pa. Salamat pala idol sa pag-comment. Sana sponsoran mo na lang ako idol ng ganitong uniform para mas masaya. Sponsoran mo na lang ako ng isang dosena para hindi pa balik-balik yung suot natin. Malapit na ako sa last trap na nilatag ko kanina. Sana makadali. Sana makadali mga idol, pambigas. Ito yung trap natin, oh. Kahit pang bigas lang okay na. Andun yung kasama natin, oh, naghihintay. Naghihintay ka ba? Wala na. Parang may gumagalaw. Meron, no? Malaki na. Masa lang kabuka. Bay naman, no? Malaki na. Yan, no? Isang kagat. Bay naman, no? Isang kagat. Yun. Isang kiss. Pero tambok. Mani. Sa kolor pala. Sobrang taba. Isang kagat, isang kiss. Tikaturok na. Kaya kagat na sa. Ayos, oh. Shout out. Ayos na. Ayos yung binamano. Mukhang may serte na naman tayo ngayon. May mga tinaptapan din, kita agad bangin may da. May paon pa. Oo, ada. Iba di, oh. Ginkuhan. Yung kita. Wala daw.
Pakita daw. Wala. Wala eh. Okay. Magudla. Ang sura. Papandawin na naman yung kasama natin. Pangalawang trap na niya yan. Wala na naman. Aray, may huli. Wala. Parang di malasan mo nakadaya na. Wala. Ara. Suga-suga crab. Ang malalaking kukit. Pwede na yun sila. Kudaan naman. Similya. Yung similya na to, lubuhi pa. Similyahon guys. Pero ubos ang paon. Sorry ko guys, sawari po ito sa so parehas lang sa dag ko pa nga na ang pansura kanina. Pero pwede na yung kapuson sa sini. Panbaribad. Panbaribad. Meron guys, dalawa. Ayos guys, meron dalawa. Mukhang may swerte na dito, papunta dun siguro. Dalawa guys, oh. Medyo malalaki na. Tapos yung kain. Pang-anim na trap. Stay tuned lang guys. Guys, may papandawin yung bata, oh. Adilat din yan akon. Sa paano? Wala nang pamain. Paray na, may da doon. Oh, may da. Tira ka bugos. Isa. Pero pwede na. May huli daw guys. Sa wakas, nakahuli din. Tayo dito. May pain pa. Alagad. Alagad lang guys. Pansura-sura. Wala daw guys. Wala. Dili ako nasa ano. Dito pala guys yung isang trap natin. Ako nito. Tiri tayo musaw sa tabok. Sa may sasat man. Sana may huli guys. Pandagdag man lang. Palo-palo. Ang paon. Isda. Ubus ang paon. Pandawin guys yung bata. Uy, parang meron. Paray. Wala daw guys. Meron guys. Medyo malaki na. Guys, meron guys. Tikang na siguro din ang alimango pa dito. Guys, oh. Meron. Sana madagdagan pa. Bali, pang siyam na. Pang siyam na to. Dito, may daklat dito usa. Magtigaman. Sana may huli. May huli sana. Daran sopil. Meron, dako. Guys, meron, oh, malaki na naman, oh. Ayos na. Dito guys, may papandawin tayo. Ayun, oh.
tatlo guys. Ito na, nag-aragway na. Tatlo. Tumuran pa lang ani din. Pinaglatagan ko pa lang dito kahapon. Meron na naman. Gawin yung bata guys. Sana may huli. Sana may huli. Kan may damanggod. Duha. Duha. Tama kung siya rin ano sa mga but nga sa mga sasahan. Di rin good mapalyan duha. Duha oh, puro good size na. Okay pa, mo dito duha. Yung dara mo na ladi kanina. Mo duha. Gamit na tayo ng flashlight guys. Parang nanulo na tayo dito. Kasi alas 6 na. Nandito yung isa natin. Wala nang pain. Sana malaki to. Meron dalawa, tatlo. Tatlo guys. Ano, tatlo. Tatlong piraso guys. Ha? Tatlong piraso guys. Ayos. Tatlo. Ano? Tatlong piraso. Okay. Doon yung kasama natin. Ha? Dito guys, may papandawin tayo dito. May nakita agad ako guys. Oh. Ano? Tangag-tangag yung ano pain. Baka wala na, baka isa lang to. Natanggal, pag nakatanggal dahil ng paon, natanggal lagi. Oh. Waray. Isa la. May pain pa. Wala. Kala na nga rin kayo nagtunod palakli daw. Grado wala na natin eh. Wala nang pain. Dalawa. Sarayuan na itong maluto dahil. Dalawa guys. Dito guys, may papandawin tayo dito. Pang D-size na. Pang D-size na natin to. Meron no, may nakita agad ako guys. Oh. Tumakbo baka isa lang. Sana dalawa. Isa lang. Isa lang. Pero good size na. Yun, sigurado kakapapasok pa lang nito. Walang kabawas-bawas yung pain. Sana makaboy naman. Oh. Meron isa. Boy naman. Oh. Pinamano guys. Ayos na. Dalawa na lang yung ano papandawin natin. Stay tuned lang guys. Nandun sa gilid yung dalawa sa pauwi. Tsaka yung bata natin may papandawin pa siya isa. Sana madagdagan pa. Ito yung isang trap ko. Nakasangat. Nakasangat na oh. Si Ilo yung nagpandaw nito guys. Ito pala yung sinasabi niya kanina na may huli daw. Yan o. Sangat. Nakasangat na. Okay. Nakasangat na. Yan o. May huli. Nakasangat na. Yan o. Yung tuyo na. Amo tanaw dito isa.
Asya na siguro dito ang ginsirang ni Iloy ada na may da suot. Wala ada niya makita ano sa. Pinandaw ng taga doon sa amin, si Iloy. Guys, nakasangat din yung sa kanya. May huli daw. So, Daw. Dako. Daw kita daw. Okay, dako na. Pwede na, pira kabugos. isa. Pinansang at ano, may huli na guys oh. Malaki na. Amutan na akong dito. Warag yung sangat kay waray sulod. Walang huli. Walang huli guys. Ano lang alagad. Guys, pauwi na kami guys. Nabutan ng kami ng ano dilim. Yung kasama natin sa una no. Nabutan na kami ng dilim guys. Pagpandaw. Hey guys, hanggang dito na lang yung vlog natin. Guys, shout out pala. Salamat sa panunod. Guys, shout out na naman pala kay God bless pa sa inyong lahat guys. guys. Kung nagustuhan nyo yung adventure natin ngayon guys, baka pwede naman pa subscribe naman dyan. Kapag comment naman kayo mga guys. Guys, pa-shout out naman. Kung taga saan kayo para alam natin kung saan nakaabot yung mga vlog natin. Guys, pa-shout out naman kay Kuya Eloy na nanibaw sa among logo. Yan guys, salamat sa panonood. Salamat sa walang sawang pagsuporta. Shoutout na lang sa inyong lahat dyan. Yan yung kasama natin sa unahan no.